guys! Dito kami sa Venice! Kasama ko. Here, dito ka! Dito kami sa Venice, guys! Papanoorin mo ito sa YouTube ba? No. Yes, you should watch. Anong pila? Bibi, hawakan ka dito. Hindi, ano kayo dun? Ang ganda ng Christmas tree, malaki. Ano yung pila? Ha? Pila saan? Pag-akit dyan, may pila? Wala yung pila. Kailangan ko may nakaano na tayo. Ay, ganun. May pila. Dati naman walang pila. Grabe. Ano ba yan? May pila?